Kumbaga sa waray, sadasada. Pagsasara daw pagsasara ng chapter. Pagkatapos daw mga kachapsoy ng kasal, puro na lang daw pagbubukas ang gagawin. Tapos na yung pagsasara. Welcome back mga kachapsoy to my channel. Ngayon ito na yung part 2 ng ating video tungkol sa kasalan dito sa probinsya ng ating kaibigang si Riel at Yoriza. Mga kachapsoy, ngayon ay bisperas ng kasal at ito ay tinatawag na sadasada dito sa Waray. Ang sadasada sa Waray ay kasiyahan sa bisperas ng kasal. Ito ay dinadaluhan ng pamilya ng groom at bride at ng kanilang mga kaibigan, maging yung mga gustong makisaya sa pagdiriwang. Marami din ang nagsasabi na ang sadasada ay ang pagsasara ng pahina o ng chapter ng buhay ng magiging bagong mag-asawa. Kumbaga sa waray, sadasada. Pagsasara daw pagsasara ng chapter, tapos kinabukasan sa kasal, puro na daw abre-abre. Pagkatapos daw mga kachapsoy ng kasal, puro na lang daw pagbubukas ang gagawin. Tapos na yung pagsasara. Ayan mga kachapsoy, makinig muna tayo. Ang ganda ng boses ng tita ng bride. Yan po yung tita ng bride. Siya po yung singerist. Galing pa po yan ng Zambales. Gonna
you say goodbye. To grow up and we learn that nothing comes for